Ayan guys, panlasang Pinoy naman tayo. Magluluto tayo ng pakbet ng Ilocano. Meron tayong talong, palaya, okra, kamatis at karne. Yan lang ang sangkap.
Ayan guys, luto na ang ating pinakbet. Yummy, yummy. Sana magustuhan nyo. At kain na tayo, mga Ilocano ko dyan. Yan ang ating pinakbet. Thank you guys.